Hi guys, good morning. So happy Sunday sa tanan. Ang limpyo dai ko guys. So. Daghan kay kog limpyo hon. Manglimpyo punta ko na lagsa. Ugaw na kay kwarto sa kong anak guys. Ang limpyohan kay grabe kaabog. No. Ikabalo manglimpyo kalat mo ang kalat kaayo. Kalat, grabe ka kalat. Mga libro. Abog kaayo. Kani siya, dili na siya mag-function, guba na. Pang-junk na lang na siya. Mo kasi, ang ibig sabihin, kasi, natuwag ka, hindi ko makapin, tsaka, natuwag ka, wala ako wala ako malinaw sa sabihin, pasok ako sa loob ng bahay, sandali lang rin Sumila, Ito na kay abog. sabi ko sa'yo mo, bigla lang naman ako dala ako sa, tama ka. Dugay-dugay naman guning wala na. Okay, grabe ka abong. Sorry madali kasi ako Alam mo na, sinabi ko na malaman. Hindi ba sinunod sa'yo ni niya? Meron sa akin sinabi si Lilia. Ano ba alam? Hindi, ano nga yun? Wala. Sinabi ko lang naman wala. Bakit hindi siya tayo ako kasi gawa ng sinabi mo, di ba? Tsaka, masaya ako pagkanta sila. Talaga? Masaya din ako. Kasama kita O tara, bukas mo ulit ako. Daghang binitay. Umalis ka nga lang kasi bigla ka na lang nawala. Umalis kang di ba na nagpaalam sa amin? Kasi, sayang. Ikaw pa naman sana escort ko nung sa gala ko. Talaga? Ako dapat yung escort mo? Oo, bigla ka na nga lang kasi nawala. Tara, saan mo na lang ako.